Hello mga Chubibis! Simplihan lang natin. Gagawa tayo ng banana bread. Sa isang bowl, i-combine ang dry ingredients, flour, baking soda, at salt. Then, i-mix. Sa separate na bowl, i-mix naman ang melted butter and sugar. Make sure na matunaw ang sugar completely sa mixture. After matunaw ng sugar, ilagay ang mashed ripe bananas, eggs, at vanilla extract. Then, i-mix. Ihalo na ang wet ingredients sa dry ingredients. Huwag natin i-overmix para di ma-flat ang banana bread. Ilagay ang mixed dry and wet ingredients sa oven-safe dish, then ipasok sa preheated na oven ng 175 degrees Celsius for 60 minutes. After 60 minutes, ilabas ang banana bread sa oven at tusukin ng toothpick para malaman kung sakto na ang luto. Pwede mo itong iserve as is, pero kung may sweet tooth, pwede mo itong itop with powdered sugar. Make sure na i-cool ang banana bread for 15 minutes bago i-slice. Huwag magmadali at madudurog ito pag super init pa. Charan! Ready na ang banana bread. Pwede din ito haluan ng chocolate chips, almonds, or nuts, depende sa choice mo. Enjoy! Until our next Telechubbies cooking vlog!